Hindi po natin nilalayo na makipag-away dito po kay Professor Antonio Contreras. Ito po ay kapatid ni Sir Benji Contreras. Siya po ay supporter ng gobyerno. Pero kapag ka meron po siyang nakikita sa kanyang pananaw na mali, eh talagang bino-voice out niya po yung kanyang opinion, kanyang saloobin sa harapan po ng publiko. Pero dito po sa pagkakataong ito, itutuwid po natin si Professor Antonio Contreras. Pasensya na kayo, Sir, Prof ano, bagamat ako ay malayo ang napag-aralan ko sa inyong narating sa edukasyon, eh, pero kailangan ko pong ikurok, ikurek yung facts sa pangyayari na yan about appointment ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Puntahan po natin yung kanyang post initially nung nakaraang araw o kahapon po yata ito. No? Ano po ba ang nakalagay dito sa post ni Professor Antonio Contreras bago po natin puntahan yung kanyang yung kanyang uh, YouTube vlog sa FB Live kanina no. Oh, ito po 'yun eh. Nag FB Live po siya kahapon, usapang nepotismo, pero inire-upload niya po ito sa YouTube kanina. Tungkol saan po ba ito? Sa tinitingnan niyang nepotismo ang nepotismo po, ito po sa madaling paliwanag, yung pagtatalaga ng mga kaibigan, kamag-anak o may pabor sa isang tao. Sa pamamagitan po ng pabor na yan, eh, ipagkakaloob mo yung isang posisyon sa gobyerno nang hindi naman po karapat dapat yung tao. May mga pagkakataon at halos sa lahat ng pagkakataon, alam niyo naman na ang appointment ay nakabase po sa trust and confidence. Kaya automatic, meron po kagad doon pwedeng tawaging favoritism at saka nepotism. Hindi po talaga mawawala yan. Ang mahalaga lamang kung yan po bang pagkakatalaga ay naaayon po sa ating konstitusyon. Naaayon po sa ating mga umiiral na alituntunin. Ngayon, may mga arguments dito. Itong si Professor Antonio Contreras. Isa-isahin po natin. Sabi niya po rito, a day ago, Section 13, nag-cite po siya ng ating saligang batas. Of Article 7 of the 1987 Constitution clearly states, the spouse and relatives by consanguinity or affinity within the fourth civil degree of the president shall not during his tenure be appointed as members of the constitutional commissions or the office of the ombudsman or as secretaries undersecretaries, chairman, or head of bureaus or offices, including government-owned or controlled corporations and their subsidiaries. The Philippine Veterans Investment Development Corporations or PBDEC Industrial Authority is a government-owned and controlled corporations. Ito po yung subject matter dito mga tol. Ano kung saan ito pong si Professor Antonio Contreras kine-question niya ngayon yung appointment ng ating mahal na Pangulo doon po sa isang individual na happens to be asawa, common law wife ng kapatid o sabihin na nating I'm sorry to say this, adopted ng pamilya Marcos, si Madam Amy. Ano? Si Madam Amy po, yung kanyang asawa na isang abogado, Inapuin po ito nito pong si Pangulong Bongbong Marcos. Meron po bang pagkakamali si Pangulong Bongbong Marcos doon? Katulad po nung sinasabi po nitong si Profesor Antonio Contreras. Sa ating kaunting kaalaman, wala po. Wala pong pagkakamali si mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Kasi ang katwiran po dito ni Profesor Antonio Contreras ay brother-in-law daw po within the third degree of affinity ang nabanggit na individual. Si Sid, si Sir Sid, ano, si ID. Yun po ba ay may katotohanan? Wala po in the eyes of the law. Tandaan po natin ito. Kapag ka hindi po tinitingnan ng batas na ito ay bawal, ibig sabihin pwede. Regardless kung ano man po yung sirkomstansya sa pagkakataong iyon. Considering na ito ang issue, kailangan po nating alamin ngayon yung particular na pahayag dito ni Profesor Antonio Contreras. Nangangatwiran nga siya rito actually. Ang naging problema lang kasi dito mga tol, kulang sa facts itong si Profesor Antonio Contreras. Marahil nagsalita siya out of his concern sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos nang hindi niya po nalalaman yung buong katotohanan sa lahat ng pagkakataon o sirkomstansya doon po sa appointment. Iniisip marahil nitong si Professor Antonio Contreras, that is a gross violation of the Constitution. At alam naman natin, kapag ka meron pong culpable violation of the Constitution, yan po ay ground for impeachment. But wag po kayong mag-alala, Professor Antonio Contreras. Sapagkat 'yung inyo pong sapantaha o agam-agam o ang inyo pong pag-aalala sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos ay hindi po tama, sa madaling salita, mali po. O ituloy po natin ha, pakinggan po natin ang mga pahayag dito ni Professor Antonio Contreras natin natin ngayon yung may inyong pinagtatalunan na naman tungkol sa tama ba ang ginawa ng Pangulong Marcos sa pag-appoint ng kanyang brother-in-law sa isang posisyon sa isang government owned and controlled corporation. Yeah. Ang paniniwala kasi ni Professor Antonio Contreras, brother-in-law ito ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero hanggat uh, wala pong partikular na batas na nagbibigkis para maging brother-in-law ito ni Pangulong Bongbong Marcos sa mata po ng batas hindi po sila magkaano-ano. Tandaan po natin 'yan kasi dalawang uri lang naman ang magkamag-anak sa komunidad na ating ginagalawan. Meron pong tinatawag na magkamag-anak dahil magkadugo at ang tawag po doon relative by consanguinity. Ibig sabihin, kamag-anak mo siya dahil kadugo mo siya. Ngayon, meron pong tinatawag na sa mata ng Diyo at sa mata ng batas ay magkamag-anak sapagkat kayo ay binigkis na maging magkamag-anak dahil po sa batas. Ang tawag po dito ay relative by affinity. Kung babalikan po natin ang post ni Profesor Antonio Contreras, sinasabi niya po rito sa sinight niyang Constitution section sa Article 7, Section 13 nga po, e eh up to the fourth level of consanguinity or affinity. Mababasa nyo po yan dito po sa Section 13. Sa madaling paliwanag, hanggang pinsan. Yun na po, first cousin. Ano? Hanggang pinsan, fourth degree of consanguinity mo yon Halimbawa, yung, yung uh, kapatid mo That is a second degree of consanguinity. Yung nanay at tatay mo, first degree of consanguinity. Yung uh, yung uh, uncle mo, third degree of consanguinity. Yung pinsan mo, fourth degree of consanguinity. E ngayon, nagkakilala ka ng isang tao. Binata ka, o kaya dalaga ka, nagmahalan kayo. Nagpakasal kayo ngayon. Lahat ng kamag-anak noon na papasok doon sa degree ng consanguinity ay magiging kamag-anak mo with the same degree pero ang tawag relative by affinity dahil meron pong batas na nagbibigkis. Tandaan po natin, ang isang taong kinasal sa harapan po ng ating Diyos sa simbahan, sa harapan po ng ating porte, ng ating mga huwes o kung sino pang merong binigyan ng karapatan para magkasal, Binibigkis po sila ng batas bilang mag-asawa at lahat po ng kamag-anak nila magiging kamag-anak mo up to the same level of consanguinity. Yung hipag mo kung tawagin po natin kapatid ng asawa mo magiging sister-in-law mo 'yon. Ngayon, si Pangulong Bongbong Marcos, ilan silang magkakapatid by consanguinity? Tatlo lamang. Siya po ang bunso at nag-iisang lalaki, ang panganay, si Senator Amy, ay ah, hindi. Pangalawa yata si Pangulong Bongbong Marcos ang bunso pala si Senator uh, si si Madam Amy ano. O, oh, kung ako, i-correct na lamang ako. Basta tatlo po silang magkakadugo bilang magkakapatid. Meron po silang adopted siblings, ano? Kapatid po nila si Madam Amy. Ito pong si Madam Amy ngayon, nagkaroon po ito ng common law husband. Ibig sabihin, hindi po sila kasal. Kung hindi kasal si Madam Amy dito po sa kanyang asawa na inappoint ni Pangulong Bongbong Marcos, wala pong relative by affinity sa pagitan po ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Yan po ang simpleng paliwanag dyan. Kaya wala pong nalabag si Pangulong Bongbong Marcos. Kung wala pong relasyon by affinity, more so by consanguinity, ito pong si Atty. Sid, na asawa po, common law husband, nito pong si Madam Amy, hindi po prohibited na mag-appoint si Pangulong Bongbong Marcos sa kanya doon po sa binanggit na opisina dito nitong si Profesor Antonio Contreras, ang The Philippine Veterans Investment Development Corporation's Industrial Authority. Sa alam nyo mga tol, si Pangulong Bongbong Marcos po, napapaligiran po ito ng mga magagaling na abogado hindi lamang po abogado kung hindi chief justice. Retired chief justice, ito pong si Secretary Lucas Bersamin Jr. At ito naman pong chief, legal, chief presidential legal counsel ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos ay legal luminary. Si dating Senate President Juan Ponce Enrile, isang napakagaling na abogado. Igit sa lahat, Laging nakakasama ng ating mahal na Pangulo, lalong-lalo na sa kanilang pagtulog sa gabi, ang kanyang may bahay, ang ating unang ginang, na si Atty. Lisa Araneta Marcos, na isang magaling na abugada, isang profesor. Basic ang konstitusyon, mga tol, sa mga nag-aral ng abugasya at sa mga mag-aaral ng abugasya. Yung ganitong pagkakamali, Kapag ka nagkamali dito si Pangulong Bongbong Marcos ay katangahan po iyon. Hindi lamang ni Pangulong Bongbong Marcos kung hindi lahat ng mga taong nakapaligid sa kanya. Pero hindi nga po siya nagkamali. Kaya malabo pong maging tanga si Pangulong Bongbong Marcos. Malabo pong maging walang kaalam-alam sa mga bagay-bagay. Dahil alam po nila yung kabuuan ng mga sirkomstansya na nakapaloob doon po sa appointment. Kine-question nang ilan. Hindi naman si Professor Antonio Contreras ang partikular na appointment na ito at binibigyan po nila ito ng Malaysia. Kay Professor Antonio Contreras, wag tayong magagalit mga tol sapagkat ito po ay konstruktibong kritisismo niya out of his concern na mapabuti po ang ating mahal na pangulong Bongbong Marcos. Hindi ko po ito nakikita na masama para kay Professor Antonio Contreras pero tinutuwid po natin siya. Ang masakit, sinasawsawan po ito ngayon ng mga kakampiyur ng mga anti-Marcos forces at pinalalabas nila na merong nepotismo sa panahon po ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Ang nepotismo at favoritism, lahat ng administrasyon nangyayari yan. Pinakamagandang halimbawa dyan, yung nakatapos lamang na administrasyon ni Duterte, di ba? O, oh, kung pagbabasihan natin ang kwalifikasyon sa pagkaka-appoint sa isang tao, Karapat dapat bang ma-appoint itong si Moka Uson sa Duterte administrations nung mga panahong iyon? 'Di ba? Sa una hindi. Kasi wala naman talaga siya. Eh. Pero dahil nga po binibigyan ng pagkakataon ang sino mang appointed individual na makapag-aral, nag-aral si Moka Uson kaya eventually I believe naging qualified siya. Oh, pero kung titingnan natin iyon, minamabuti ng mga didisit, ng mga tambalos-los. Wala silang nakikitang malito on. Pero pag si Pangulong Bongbong Marcos, like for example, yung cameraman na undersecretary, si Sir Gerald Barria, eh tinitingnan kagad nila ito ng hindi maganda. Pero kung tutuusin, kwalipikadong kwalifikado ang undersecretary na inappoint na yon ni, at, ni ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Ang daming mga appointment sa Duterte administrations na kung titingnan mo, produkto ng favoritism at nepotismo. Pero, tiningnan ba nila yon? Hindi. Sapagkat ang nakikita lamang ng mga tambalos-los na ito, ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Ang ating Pangulo, tinitingnan nila na laging mali ang ginagawa. Pero sa totoo lang, tama. At sila po ang napapahiya. Dito, si Professor Antonio Contreras, hindi po natin siya pinapahiya. Siya po ay ating itinutuwid sapagkat mukhang mali ang na nakaala, nakarating nakaalaman sa kanya rito. Inuulit po namin, Professor Antonio Contreras, hindi po magkamag-anak si Pangulong Bongbong Marcos sa kasi Atty. Sid, ang asawa po, common law husband ni Madam Amy. Saka alam naman po, nakapag adapted hindi po yan ipinapalagay. Ang adoption po, dapat dumaan sa tamang proseso. O ipagpalagay natin na mag-asawa ngayon itong si Atty. Sid at saka si Madam Amy. Ipagpapalagay lang natin ha, pero hindi po yun ang katotohanan kasi hindi po talaga sila legal na mag-asawa. Sila po ay nasa common law spouses. Ibig sabihin, wala pong blessing ng kasal. Pero ipagpapalagay natin na sila po ay kasal. Matitira pa rin ba ang ating mahal na Pangulo sa paglabag sa konstitusyon? Hindi pa rin po kasi adapted po itong si Madam Amy. At ang adoption, kung hindi ako nagkakamali sa aking pagkakaalala, ito po ay nag-operate lamang para maging legal talaga taong 1998. Meron pong batas na itinalaga dyan, Republic Act, para ang proseso po ng adoptions ay maging legal. At kapag ka ikaw ay dumaan sa ganong proseso, titingnan ka na ngayon ng batas bilang legitimate brother or siblings ng iyong mga kapatid. Legitimate child ka na rin ng iyong mga magulang kung ikaw ay adopted. Pero alam naman natin na si Madam Amy, inampun po ito ng pamilya Marcos taong 70s kung hindi ako nagkakamali. Kaya nung mga panahong iyon, parang verbal lamang ang adoption walang nagbibigkis na batas. O, kaya sana, Profesor Antonio Contreras, bago niyo po sana husgahan si Pangulong Bongbong Marcos na mali ang kanyang ginagawa, inalam niyo po muna sana ang katotohanan sa likod po ng appointment na yan. Wala po iyang pinakaiba sa pinsan ng dating common law, ng dating ng dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang common law spouse na si Ma'am Hanilet. 'di ba? Inappoint yung kanyang pinsan. Wala pong constitutional violations doon sapagkat hindi po magkamag-anak in the eyes of the law ang pinsan ni Hanilet sa kasi dating pangulong Rodrigo Duterte. O sana naliliwanagan po kayo. At kung makakarating man ito kay Professor Antonio Contreras, hindi ko po hinahangad na kayo po ay bastusin sa aking programa. Napakataas po ng pagtingin ko sa inyo dahil kayo po ay isang magaling na profesor sa mga universidad na inyo pong pinagturuan at naniniwala po ako na katulad ko kung ano ang tama at dapat doon po kayo. Nagkaiba lamang po tayo dahil ako po talaga ay sagradong supporter ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero kayo po, naniniwala ko na ang inyong support ay nasa Constitution. But unfortunately, kahit nasa Constitution po ang suporta ninyo sa kasalukuyan, mali po kayo sapagkat ang facts hindi po tama ayon po sa inyong pagkakaalam. Ang facts o ang katotohanan ay si Pangulong Bongbong Marcos at ang asawa ni Madam Amy ay hindi po magkamag-anak by affinity. Ngayon, sa mga sumunod po ninyong post dito po sa inyong Facebook page, maaaring kayo po ay nangangatwiran. Pero tandaan po natin ito, hanggat hindi po nababago ang konstitusyon, hanggat hindi po nababago ang mga umiiran na batas, wala pong paglabag na ginawa si Pangulong Bongbong Marcos. Sana malinaw po iyan sa inyong kaalaman, Profesor Antonio Contreras. Ang kailangan lang naman dito, malaman ninyo yung mga facts surrounding the appointment of Attorney Sid. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Bago po tayo pansamantalang magtapos sa programang ito, eh magbabalik muna ako sa inyong mga komento. Shoutout sa inyong lahat